Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba sa kapaburiton Dennis Mojares dan sa kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuasan. Maabig ya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong talas programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawa at loob na 24 oras. Naringlan jalabated. DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo dasayan kabuasan. Magterion lingkur Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Biyernes. Magpusagaw. Petsa 4 at bulan na Hulyo 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Laki naralan na Cebu at ginawan checkpoint Jad Valley na Dasul. Awalaan na kason statutory rape laki inaristo. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Alias warrant imparisibi at laki na walaan na kason simple arson sinintisyahan na korte. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kason reckless imprudence pinampiyansa. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad Balitad Nasyonal. Atong ang Tan Gretchen Barrito ituturon suspect at pigaran sa bungiro unong at DOJ. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Araya barat ya rice trader idimanda ng gobyerno. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Peligron landfill ipatunda na DNR. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Panregulate na pangusar at internet para da minor de edad aproblad Malacanang. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Atong ang isigap na kason patong-patong laban at kinan alias Tutoy. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Oras na alas 10 na labi na nasitaso sa kayalaki na saray kabiyangan na pulis at bali na Dasol. Yan dalawa na pulis Captain Noven Kitalig. Yan ay mauda sa motorsiklon di Malan at checkpoint Jada Provincial Road na barangay Magsaysay Dasol Pangasinan. Nan pinara sa Rossi motorcycle color blue tana black. Yang gapi plaka ya mamanihuanan na Winji Alihos Balunso. Sinita sa suspect nan si Katoso wala na sinita na sa rekabiyangan na pulis. Impalagto niya so sa kaya perason plastic sa si yan ang karga na Cebu
nan kinagpapasobit lang suspect asamsam sa 8 pirason head-sealed na transparent plastic sa siya. Yan ang karga na Cebu. Yan mambili na 27,200 piso sa kaya Redmi cellphone, sa kaya Rusi 150 motorcycle, sa kaya K-Sports, ya liro, sa kaya Coin Force, sa kaya Black Wallet, yan ang karga na 119 piso ya cash, tan sa kaya bag, sa may inventory so ginawa dyan harapan na suspect, tananawit dyan patambalan panipasilong at medical examination, antes ya impiso kad karsel. Sa kaso na insunggay na Republic Act 9165, so insigip matla da korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Inaresto na Dagupan City Police so laki na walaan na kason panag-abuso. Kinabat so naresto na suspect at ngaranto na Erwin D. Guzman, si katoy siningkat basid biskag na warrant of arrest siyempa accept na korte at kaso ni statutory rape. Yawalay pizza to na June 24, 2025. Siningkat sa bitlan suspect at oras na alas 4:51 na pa Jada Barangay Poblasyon West, Siyudad na Dagupan. Ang po'y inrekomendang piyansa laban na the suspect ya si katunatan sumampupuyok at ang betel iyarihas. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sinintensya na korte so laki na wala na kaso na simple arson ya siningkat na sara yung panulop ya puwersa na Umingan Police Regional Mobile Force Bureau na 104 Mobile Company, Talavera Police, Nueva Ecija Police Provincial Office, Police Regional Office na Region 3, dan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na Regional Force Unit. Kinabat so narestong suspect at ngaranton Romeo Turalba Samson Jr. Si katoy naresto base biskag na warrant of arrest accept na korte at insunggay na Section 3 Paragraph 2 na Presidential Decree 1613 o simple arson. Si katoy sinintensyahan na korte sa April 22, 2025. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Walad kustodiya na binalunan pulis so lakin na naaresto lapod kaso na imprudence and negligence si katoy naresto at oras na alas 9:40 na labi da Barangay Poblasyon na dapitlan na Baloy. Kinabat so nareston suspect at ngaranton Kenji Padilla. Si katoy naresto basid alias warrant yung pa-accept na korte. Ya walay pitsaton June 26, 2025 tan si katoy inggan na ya korte ya mampiyansa at kantidad na 5,000 piso sa may suspect sa wala da police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan ray katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad national. Wadya ni Repiga Rampay Mano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig Kabuasan, Pangasinan.
Alas 6:16 na po ng umaga. 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Inihayag ni Department of Justice Secretary Boying Remulla na kabilang na sa mga sospek na iniimbestigahan kaugnay sa kaso ng missing sabongeros ang business tycoon na si Atong Ang at dating aktres na si Gretchen Barreto. Ayon kay Remulla, sasampahan ng kaso ang dalawa matapos silang pangalanan ni Julie Aguilar Patidongan o alias Totoy na may kinalaman umano sa pagkawala ng mga sabongero. Inihahanda na rin ang case build-up laban sa dalawa, bagamat aminado si Remulla na matinding hamon ito sa usapin ng pera at koneksyon. Una rito, tinukoy ni Patidongan si Ang at dalawang iba pa bilang mga mastermind umano sa kaso ng pagkawala ng mahigit 100 sabongero. Binanggit din nito si Gretchen na may nalalaman sa kaso. Si Patidongan ang head ng security ng mga sabungan ni Ang, nakasama sa mga unang kinasuhan dahil sa pagkawala ng mga sabongero. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, patong-patong na kaso ang isinampa ng negosyanteng si Atong Ang laban sa kanyang umano'y dating tauhan matapos na yugnay siya at tukuyin pang utak sa likod ng kontrobersyal na kaso ng missing sabongeros. Personal na nagtungo si Ang sa Mandaluyong City Prosecutor's Office kasama ang kanyang abogadong si Attorney Lorna Kapunan upang ireklamo si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy na isa rin sa mga akusado sa pagkawala ng mga sabongero. Kabilang sa mga kasong isinampa ni Ang laban kay Totoy ay conspiracy to commit attempted robbery with violence against or intimidation of persons, grave threats, grave coercion, slander, incriminating against innocent person. Nagugat ang pagsasampa ng kaso ni Ang laban kay Totoy matapos lumutang ito at hayagang siyang isangkot tukuyin upang mastermind sa naturang kaso. Mariin namang pinabulaanan ni Ang mga akusasyon at sinabing isinasangkot lamang siya ni Totoy sa kaso matapos na mabigong kikilan siya ng 300 million pesos. Ayon naman kay Kapunan, ginawa lamang ni Totoy ang pagbubunyag ng mapagtanto nitong hindi siya makakakuha ng pera mula kay Ang. Tiniyak din ng abogado na sila ay nasa panig ng hustisya at ng mga pamilya ng mga nawawalang sabongero. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Sa iba pang mga balita, nagbabala ang Malacanang sa mga mapagsamantalang rice trader na kakasuhan ng gobyerno sa sandaling mapatunayan na nagsasamantala at nambabarat sila ng presyo ng mga magsasaka. Kasunod ito ng ulat na ginagawa umanong dahilan ng ilang tusong rice trader ang 20 pesos per kilo rice para bilhin ng napakababang presyo ang palay ng mga lokal na magsasaka. Ayon kay Attorney Claire Castro na hindi dapat isinasangkalan ang 20 pesos rice program dahil ang National Food Authority ang bumibili ng palay ng mga magsasaka sa patas na presyo. Dahil dito nananawagan si Castro sa mga magsasaka na nakararanas ng pambabarat ng rice traders na magsumbong sa Department of Agriculture, DOJ o DILG para maidemanda ang mga abusadong rice trader. Ayon pa kay Castro, maaaring basihan ng economic sabotage at huwag mag-atubili ang mga magsasaka na magsumbong sa mga ahensyang nabanggit para maaksyonan agad. Radyo Pangasinan, Almusal Balita. Samantala, hinihiling ng isang
Environmental Group sa Department of Environment and Natural Resources o DENR na ipatigil ang operasyon ng isang dump site sa Porac, Pampanga dahil umano sa matinding banta sa kalikasan at kalusugan ng mga tao. Sa pangunguna ni Bensi Eleurin, Pangulo ng Pinoy Action for Governance and the Environment, naghain sila ng petisyon sa DENR para sa agarang pagpapalabas ng cease and desist order na magpapatigil sa operasyon ng Eco Protect Management Corporation sa Barangay Mankatian, Porac. Nakasaad din sa petisyon ang pagbawi ng ECC ng pasilidad, imbisigahan at ayusin ang lugar at pagpapanagot sa mga may kasalanan, pribado man o pampubliko, sa paglamag sa batas na sa mapanganib na idinudulot sa kalusugan ng mga ito. Ayon sa grupo, ang dump site na ito ay isang peligrong pampubliko at parang bomba na maaaring sumabog anumang oras dahil umano sa polusyon at sakit na dulot nito. Ilan sa mga nakakaalarmang natuklasan ng grupo ay pagpapatayo ng dump site sa mapanganib na lupang lahar na madaling gumuho o ma-erode. Ayon sa mga eksperto at drone footage, may lason na tumatagas papunta sa ilog Pasig Potero na pinanggagalingan ng tubig, inuming tubig at groundwater sa Porac, Guagua, Bacolor at mga kalapit na bayan. Iligal na pagtatapon at maling paghawak ng hazardous at medical waste kasama na ang basurang galing Bulacan na walang permit, walang maayos na material recovery facility, isang malino na paglamag sa batas o RA 9003. Hindi nasasala ang hangin sa paligid kaya't nananatili ang mabahong amoy at alikabok na nakakaperwisyo sa mga nakatira malapit dito, lalo na sa mga bata at matatanda. Kinumpirma rin ang mga findings ng grupo ng drone videos, technical reports at mismong surprise inspection ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa pinakahuling balitang nasyonal, suportado ng Malacanang ang panukala ni Senator Panfilo Lacson na i-regulate ang paggamit ng internet ng mga minor de edad. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, kung makabubuti sa mga kabataan ang panukalang senador ay kanila itong sususugan. Tiniyak anya na makakakuha ng suporta ang layunin ng senador lalo na kung ito ay para sa kapakanan at interes ng taong bayan, lalo na ang mga kabataan. Ang hakbang ni Lacson ay kasunod ng lumalabas sa pag-aaral na posibleng magresulta sa mental health issues ang sobrang pagkababad ng mga menor de edad sa internet. Karamihan anya sa mga menor de edad na kabataan ay babad sa paggamit ng gadget na inaabot pa ng madaling araw at nakokompromiso umano ang kanilang mga kalusugan na nauuwi sa pagkakasakit. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras natin, alas 6:25 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit
Legit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi,
mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar. Paborito! Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito! Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito! Mga tarem. Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Oras alas 6:32 na kabuwasan. Patuloy na programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray nakalupyo da sayang programa. Good morning, Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Magti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Biyernes, Pizza 4 sa buwan ng Hulyo 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito ng Biyernes. Thanks God, it's Friday. Kaya pala, maaga rin si Manager Joey Baby, Lagi naman yan Akala ko, ano yung kwan dyan akala ko may multo dyan sa kabila, nagsusit yung ilaw. Pagtingin ko si Manager Joey Baby. Kaya pala bigla ka natawa, nagulat ako. Ayan. Good morning sa'yo, Manager Joey Baby. Magpapalmusal daw. Oy, thank you. Thank you, Ayan. Dyan sa bayan ng Kalasyaw, kapaborito Errol, nagkaisa ang mga opisyalis yung magandang harmony ng legislative at saka executive branch. Yung umpisa pa lang ng pagbuo ng kanilang one team. One team, yung Team Patak 10-0 nung bago mag-election. Filing pa lang or before filing. Before filing. Kaya talagang nakita mo na yung pagkakaisa. ng mga naglalakihang pangalan pagdating sa politika. Ayan. Kaya't nagkaisa sila, yung 10-0 nakamit ng bayan ng Kalasyaw, at ang layunin ng 10-0 ay upang mapadali ang pagsasagawa ng iba't ibang mga proyekto, programa para sa bayan ng Kalasyaw. Yung sinasabi mo kasing harmony, mabilis ang pag-usad ng isang bayan kung may pagkakaisa at may tiwala sa isa't isa. Gaya itong si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, malaki ang respeto nito sa pamilya Karamat. Alam mo, napakaganda kasi yung yung talumpati niya nung inaugural at oath-taking ng mga nanalong municipal official sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Siguro tunghayan natin kapaborito Errol at pakinggan. May video clip tayo na almost 5 minutes. Okay, tunghayan natin yung mismong napakagandang talumpati ni Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Roy Kelvin, Roy Cristo, Roy Kyler, and si Milan Kyla. Palapakan po natin. Diyan, itaas mo dyan. Pero bigyan ko po ako ng oportunidad para magpasalamat dahil sa aking paninilbihan bilang ama ng bayan ng Kalasyaw ng 2 at kalahating
taon ay hindi ho naging madali ang ating journey. Marami pong mga intriga, marami tayong mga hinarap, pero hindi po tayo tumigil at ipinakita po natin sa bayan ng Kalasyaw kung ano po ang nararapat na matamasa nila na serbisyo na galing sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Kalasyaw. Sinasabi po nila na si Mayor, Vice Mayor Kevin Roy Macanglalay ay wala naman daw ginagawa. Panay daw vlog ang ginagawa. Panay pa good morning ang ginagawa niya. Pero isa-summarize ko na lang po na tayo po bilang ama ng bayan ng Kalasyaw, sa liit po ng pondo ng bayan ay hindi ko po kayang bigyan at matugunan ang mga pangangailangan ng mga bawat barangay at ng bayan ng Kalasyaw. Buti na lang at nandyan po ang suporta ng ating mga minamahal na mga boss at tayo po ay nakapagparating dito sa bayan ng Kalasyaw sa 2.5 taon na hindi po ginastos ang pondo ng Kalasyaw ay nakapagpadala po tayo dito ng mahigit 1 billion, 1.1 billion infrastructure projects po ang ating nagawa sa ating administrasyon. Hindi ko na po yan isa-isahin. Pero nandiyan po na hindi po pinabayaan ang ating paninilbihan Congresswoman Rachel Arenas, ang DAR Secretary Conrad Estrella, ang ating mahal na Governor Ramon Mongico III, Congressman Art Celeste, Congressman Mark Puwangco, Congressman Monching Gico. Bakit ko po sila pinasasalamatan? Dahil sila po ang mga naging instrumento na aking binulungan upang ang aking kuyang insan. Pinsan ko po si General Bong Karamat, kaya pamangkin ko po si Patrick Karamat. Insan General Bong Karamat, palamakan po natin. Mag-team and kanyang husband. And of course, ang napaka-galing at ang sinito ng bayan ng Kalasyaw, Mayor Patrick Agustin Karamat. Ang aking mga kasamahan sa Sangguniang Bayan, nandito rin po sila, palapakan po natin. Barangay officials, friends sa DepEd, school heads, department heads. Hindi kayo nabati dyan kaya hindi kayo pumapalakpak. Ano? O kaya ngayon binabati ko ang ating mga kaibigan sa DepEd. Palapakan po natin sila. Senior citizens, SK officials, brethren, very worshipful sirs, my brothers from Freemasonry, palapakan po natin sila. Parang gutom na rin yung mga brat ko. Di bali, may pakain po si Mayor Patrick mamaya. Sagot niya. Mga brat ko sa Dalton Clan, OFW family, yan. Kumaway ang gustong magpabati. Mayor staff, ang ating mga kasama sa Mayor staff. Yan. Ano pa ba? Nabati ko na lahat. SK officials, ang aking pamilya. Nandito po ang aking ama, former Mayor Roy T. Macanglalay, ang aking nanay, Engineer Marilu Macanglalay. Nais ko rin ang pasalamatan ng aking mga kapatid, former Mayor, Regional Manager, PC Regional Manager, former Mayor Mark Roy Macanglalay, Bjorn Macanglalay, Barangay Captain Alag, and wife Zia, Kakay, Kagawad Allen, and Zia, Romadel, and Miguel, and Roma Jane. And of course, malaking parte na ating paninil. Yan po ang maikling talumpati ni Vice Mayor Kevin Roy Macanglalay sa ginanap na
inauguration at taking ng mga elected official sa bayan ng Kalasyaw noong mga nakarang araw. At ayon sa kanya, sa kanyang 2 kalahating taon na kanyang paninilbihan sa bayan ng Kalasyaw bilang mayor, dahil nga siya po yung successor noong namatay si dating mayor late Mamiling Karamat. So ginawa rin niya yung kanyang nararapat para sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan, kapaborito Errol. Meron din siyang yung na sungkit na mahigit 1 billion para sa infra diyan sa bayan ng Kalasyaw. Kaya napakagandang pakinggan yung kanilang magandang samahan. Samahan. May ulupan dito na talagang intact. At alam mo Lahat yung naman tumutupad sa usapan. alam mo yung sabi niya, ngayon ko lang nalaman na magpinsan pala si Gerald Bungkaramat sa Kasya. Oo, kaya pamangkin ko po si Mayor Patrick, sabi niya so merong yung family Pikanayon ng Dani. Pikanayon ng Dani. Oo. Itong si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay talagang low profile low Tsaka, profile. Hindi niya pinapalam yung mga project niya sa Vice Mayor. Oo. Ay Kintan. No antura ra may gabayan na gaway mayor, suportahan da lalo na panagaway resolution. Oo. Aray ordinansa iya talaga na napinawi ray taga Kalasyaw mo. At saka si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay yan yung mapagkatiwalaan yan kung sakasakali si Mayor Patrick Agustin Karamat pupuntang magpalap ng mga project sa iba't ibang lugar. Iba't bang ahensya ng gobyerno sa nasyonal, nandyan si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay na nakaalala po. Kaya't napakaganda ang samahan nila dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya't malaki rin ang yung tinatanaw na utang na loob ni Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay sa pamilya Karamat. At yun nga yung kanyang respeto sa Karamat nung nakarang election hanggang ngayon ay nandyan pa rin. Nandyan pa rin. Kaya't itong si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay tahimik na tao ito. Tahimik pero man lang may ibang-iba yung kanya Siyempre, nanlapuan tumatay mayor ay naandi si Mayor Mamilin Karamat. Katon si Mayor Patrick Malayot Tanay napampian mo. Mapagkatiwalaan po siya. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay ng Kalasyaw, Pangasinan. Okay. Alas 6:44 ng umaga. Walang pasok ngayon diyan sa bayan ng Kalasyaw nag-anunsyo na rin si Mayor Patrick Agustin Karamat na wala pong pasok sa elementarya dahil itong low pressure area. So maraming mga na rin yung nag-suspend ng klase from kinder to senior high school. In all public schools. Public schools. Suspension of classes in private schools shall be at discretion of their respective school heads. Ayan. Tanso kinan announcement ng Mayor Patrick Agustin Karamat within the territorial jurisdiction of Kalasyaw due to the inclement weather and monsoon rains. Ayan, okay. Ngayong araw po yan at dito rin sa lungsod ng Dagupan, nag-announce na rin sila na yung suspension ng klase. Ewan ko kung may klase sa college. Yung nilabas ng PIA, hindi ko masyadong kanina so
ilang pong mga LGU ang nag-declare ng suspension of classes. Diyan din sa Posorobio, nag-declare na rin ng suspension of classes diyan, ano. Okay. May mga reaction tayo dito. Mula sa 0997-5639, congrats Vice Mayor Idol Kevin Roy Macanlalay at belated happy birthday po. Malayo pa ang inyong tatahakin sa politika, sabi niya. Keep up the good work. From Marilyn ng Bunlag. Okay. John Kinit, belated happy birthday Idol Vice Kevin Roy Macanlalay. Congrats and God bless you and your family, sabi niya. Okay. Kaya't kwan din, no? Meron pang mga kwan dito. Okay. Kagabi kasi nag-ikot si Mayor Patrick Agustin Karamat sa public market. Nag-ikot sa public market and then nag-flashing sila. Nag-flashing, binombahan po ng kasama nila yung BFP. BFP, Bureau of Fire Protection. Ayan, nag-kwan sila kagabi. So gabi na sila umuwi. Ganyan talaga, hands-on si labi laman i-spray ni Ray flooring. Flooring on. Disinfectant. Hindi natin kasi na-flash dito, nakalimutan kong sabihin kay engineer. At nung araw ng Lunes. Lunes ba? Martes. Nung araw ng Martes ay meron yung ginawang pagpupulong ng yung dialogue sa PNP Calasiao at Public Order and Safety Office Puso sa pamamagitan ng isang courtesy call kay Mayor Patrick Agustin Karamat at siyempre nandyan din si Councilor Elias Villanueva bilang committee chair ng Peace and Order sa bayan ng Calasiao at kasama din si Municipal Administrator Felipe PG De Vera. So, ang layunin ng dialogue ay upang maisulong at mapaigting ang kaayusan, seguridad at kapayapaan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Siguro kung nakikinig si Councilor Elias Villanueva, pwedeng tumawag at para makapanayam natin sa umagang ito kaugnay dito sa sinagawang dialogue nung nakaraang araw diyan po sa may Calasiao Sports Complex. Yung pagkakataon na yan ay hindi rin sinayang ni Mayor Patrick Karamat na pasalamatan ang mga pulis at mga traffic enforcers sa Calasiao sa kanilang dedikasyon. Serbisyo at dedikasyon. Ayan, dahil sa kaayusan at kapayapaan ng kanilang bayan. Hinikayat ni Mayor Patrick na ang mas maigting pa na ugnayan ng Calasiao PNP. Ayan. Nga pala, nandyan si Lieutenant Colonel Ferdinand Lopez. Ayan. Siya po yung hepe ng Calasiao Police Station. So, yung Puso, bago yata yung kailang Puso Chief dyan sa Calasiao. Kaya't maganda po yung mga ganitong ginagawa na dialogue para sa ganun maayos yung isang bayan, mabigyan ng tamang seguridad ang mga bawat mamayan. Yun po yung kailang ginawang hakbang tungo sa ikabubuti ng bayan ng Calasiao, Pangasinan. Ayan. So talagang hands-on ang mga municipal official diyan sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. At nakikita natin na talagang kahit yung
wala na sa oras, nandiyan pa sila nagtatrabaho. May mga Lang kasama sa office, siyang may mga kasama Oo. siyang department heads. Ayan, department heads. Oo, Okay. Na kasamang actually nag-ikot kagabi, Mm. inalam yung sitwasyon at the same time ay nagpalinis, bomba na rin Bomba. kasama ang BFP Kalasyaw. Oh, ayan, okay. Uy, si Fire Officer Rixini Fernandez. Good morning, Ayan, amigo. good morning, okay. Jefferson Cruz, congrats, Kapsilor. Ayan. Kapsilor, si Councilor Elias. Ayan, si Fredly Perez sa Kalaunan. Congrats po, Kapsilor Elias Villanueva. Kontumat. Mavelin de Vera, congrats po, Kapsilor. God bless kung si Kapsilor Elias Season Villanueva. It's a beautiful how God has called you, sabi niya. Si Mempi Paras. Si Adorasyon Kawili, congrats po, Kapsilor, good luck, sabi niya. Okay. Good morning din kay City Councilor Marvin Fabia Uy, ng Dagupan Dagupan City. City. Ayan, good morning po, City Councilor Marvin Fabia. The dancing councilor. Ayan, yung Sayo tanong. Lante. Nanonood sa raraming posto. Hindi lang basta-basta sumasayaw na siya lang mag-isa. Kasama ang pamilya. Pamilya, sabi nila the Amazing Cup. Amazing Cup. Nung kapitan siya. Nung kapitan, Pero ngayon, Amazing Councilor. Ayan. Dancing Councilor. Good morning sa iyo, Councilor Marvin Fabia ng Dagupan City. Si Pokran Versusa is watching. Magina Corda, morning idol, sabi niya. Melban Navat is watching. Maki Mapalakapak Soriano, diyan po sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Barangay Jimenez yan. Ayan, mabigyan kabasan Kuya Dinis at Kuya Errol. Kwanto, sige, iunam na. Ambutal sa panahon. Si Mauran. Si Kapitan Bernard Antolin. Good morning. Ditan at Barangay Jimenez. Untan naman si Mayor Carl Christian Biga. Good morning. Panahon ngayon. Ay, siguradong nakaantabay. Ayan. Din ng mga opisyales dyan. At talagang hands-on din sa trabaho ito. Itong si Mayor Vega. Good morning sa inyo. At ganun din si Sir Felix sa Domicilio at Sir Jeff. Si Sir Jeprel, good morning. Good morning. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo. Good morning sa serbisyong PAT, professional, accountable at transparency dyan sa bayan ng Kalasyaw. Upang ang katawan. Mayor Patrick Agustin Karamat, good morning. Si Vice Mayor Kevin Roy Makanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar, good morning. Si Councilor Dr. Nestor Gabrillo, good morning sir. Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny Datwin, Councilor Jopi Lurisco, Councilor Mike Season, Councilor Habardani Messina. Si Councilor Jose Paris, ayan, Liga President. At si Councilor Ayay Messina, ang kanilang SK Federation President. Wala na tayo nakalimutan, Wala na. Okay. Si dating Kapitan Dado Angeles. At si dating Kapitan Dante Laino. Good morning. Pareha siya taga Barangay San Miguel. San Miguel. Good morning. Magandang umaga din kay outgoing si former Councilor Gerald Apicial at si Serbisyong Espesyal Gerald Apicial. Unta dumat si Municipal Administrator natin pero alaga na ni Confirmation to sa Bayan. PJ De Vera. Si dyan sa may admin office. Si Sir Jenison. Good morning. Good morning. Sa Mayor's office naman dyan sa Kalasyaw. Sila Sir Carlo
Ayan. Jokino, si Ma'am Marmi, Aha, good morning. si Ma'am Marie Chris, magandang umaga. Tsaka sa mga boys na tropa dyan, good morning. Municipal Treasurer Sir Mel Peserio, good morning. Ang tantumat si Kapitan Saldi Bauson na Barangay Makabito, Kalasyaw. Good morning, ada si kayo ditan, ada Barangay Makabito. Antam ya si Kapitan Saldi talaga na kini inararo to man serbisyo barangay ya. Bilibiray kabarangayan to. Watan niya nay. Watan niya tampol no wala problema, tampol ya na aktuya. Ang ganda nayari anto, kanyan na isasaludo damat iya si Kapitan Saldi Bauson. Matulong lawas, manangaro lawas. Si Mrs. Da, good morning. Good morning, Kapitana. Good morning si kayo. Dito na siyudad na San Carlos, good morning. Ada kinan City Mayor Jolier Ayoy Resuelio. Tanong tantumat si City Vice Mayor Josiris Bogs Resuelio. Si Executive Secretary Juliano Jols Resuelio. Congratulations, walay kina. Baby tumat. Commissioner na rin si, ayan, si Sir Jules. Ayan, good morning po. Yung mga kapitan na kaibigan natin dyan, good morning. Si Kapitan Joel Cruz na Barangay Rizal. Good morning. Si Kapitan Jonan Estabillo. Si former Liga President Nanding Estabillo. Untuk teman si Liga President Boyet Nagat. Ayan, good morning. Si Bob 25, si Kapitan dito na Barangay Quintong, good morning. Padre. Si Mayor Dungkalugay na Sual Pangasinan. Kumusta kila sir? Untan tumat si Vice Mayor Maximilian, good morning. Dito bali na Sual Pangasinan. Untan tumat si Madam Garly Makaranas Kalugay. Ayan, good morning. Ada si kayo, GC. Hangga pulay maradlaw, may oras tayo da programa na maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kanya na si kami at mampapatanir la. Eda sayan na programa, tempoil kami no Lunes Sarakan tabayo, eda sayan Kabuwasan. Good morning kay Sir Ramon Bautista. Dito na the Region 1 Medical Center. Don Ramon, magandang umaga po. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Bakteryo lingkor, ati magtipangasinan Dennis Muharis. Kaya ba mo, dita na technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, so ang tumbok kaya programa na nakapaborito Amor Ligas Pidiga, Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway naluyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat